afternoon and welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, ay magmumukbang po tayo ng healthy. Ayan po, sobrang healthy. Dahil wala pa po akong lunch, kararating ko lang galing sa work ko. Ayan, naisipan kong kumain ng healthy vegetables. Ayan guys, meron tayo ditong baby cucumber. So, nabili ko to nung nakaraang araw, guys. And then, meron din tayo ditong celery, carrots, bell pepper, and of course, hindi mawawala ang nilagang saging, guys. Naglaga ako ng saging, guys, yung binili ko sa Asia Shop. Ayan, so, kakain po tayo. Samahan nyo akong kumain, guys. Meron din po ako ditong peanut butter. Dahil gagamit po ako nitong peanut butter dito sa celery. Masarap po ang peanut butter sa celery. So, samahan niyo ako guys kumain. Ayan, let's eat guys. Ayan, kain po tayo. Guys, samahan niyo ako kumain dahil I'm so peanut butter tayo guys. Taas pa Ayan, magpi-peanut butter tayo guys kasi gusto ko talaga itong peanut butter sa ang hirap buksan ito. Ano ba yan? Ayan. Peanut butter. At itong peanut butter guys, yung crunchy siya. Yung meron siyang peanut na, yung parang hindi siya, may mga buo-buo siya guys. So, ayan. Unahin natin. Kain tayo ng celery. Parang ingay po guys. So, ayan guys. Naka-ano ako naka-camera. So, nakatingin ako sa lens. Ayan. Para ayan. Enjoy guys! Enjoy kayo guys! Kakain tayo ng healthy food. So, ayan. Nilalagay natin dito. So, ayan. Maglalagay tayo ng kunting peanut butter sa celery. Like that. And like that. Yum! Try nyo guys. Try nyo kumain celery na may peanut butter. Napasarap guys. Yummy. Sobrang sarap niya talaga guys. Sobrang sarap talaga niya. Bell pepper guys. Yung lasa ng bell pepper guys ay manamis-namis siya. Manamis-namis. Masarap din parang may peanut butter. Sarap. Meron po tayong pure coconut water. Ayan. Ito po yung magiging water ko. Ang coconut water. Tikman natin guys yung ating yung ating banana. Nilagang banana. Yun yung aking tray. Ang ganito. Muusok pa. Ang sarap guys. Grabe. Ang sarap ng banana.
Na-miss ko itong banana, guys. Buti na lang meron. Nabiling ano. Ang ingay. Diba? It's annoying. So, try natin itong ating baby cucumber. Paborito ko yung guys. Paborito ko to. Lagyan natin peanut butter. Sarap. Kumusta? Sana po maka-attend kayo ng LS ko. Masarap yung sa amin, guys. Masarap. Carrots. Carrots. Tip. Parang hindi masira ang ngipin ko. Saging. Ayan.
Ang sarap na nung ano guys, nung peanut butter. Ang full. Pero kakain pa ako ng isa nito. At isa nito. Sarap. Peanut butter and celery. Heaven. Sarap. Meron ako house rules, guys. Number 1, if you sleep on it, make it up. Number 2, if you wear it, hang it up. Number 3, if you eat off it, clean it up. Number 4, if you turn it on, turn it off. Number 5, if you open it, close it. Number 6, if you drop it, pick it up. And 7, if it rings, answer it. 8, if it is none of your concerns, keep it that way. Ayan, yan po yung aking house. Ayan po yung aking house rules dito sa bahay.
Sarap. Ayan, yawang. And then that's it na guys. Kasi busog na ako. At inom po tayo ng coconut water. Ayan ka. Ayan po guys, sobrang nabusog ako sa aking kinain. So, nakalami din po ako. May natira pa rin siya. So, kakainin ko to mamaya. Kakainin ko pa rin mamaya. So, that's all for today's video, guys. And I hope na na-enjoy itong video na to, yung aking mukbang. Healthy mukbang. Ayan. So, sana na-enjoy niyo po ito. And, sana po ay mag-subscribe din kayo sa aking channel. Yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, please subscribe my channel. And, please, comment down below kung may mga request po kayong video sa akin. And please like also my video. At siya nga pala guys, may LS po ako mamayang gabi. Pinas time, alas 5 ng hapon, Pinas. And then, sa Australia time ay alas 5, alas 7 ng gabi po. So sana po magkita-kita tayo mamayang gabi sa aking LS. Ini-invite ko po kayo na, excuse me, na manood po kayo ng aking LS. So hanggang sa muli po at God bless us all. Bye!